dito na po. Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po kami ngayon sa bayan po ng Bolinao, Pangasinan upang magbigay po muli ng mga libreng serbisyo kagaya po ng libreng blood pressure test, blood sugar test at uric acid test. Lahat po ito ay libre lang at wala pong bayad. Nagsisimula po kami ng 6:30 AM hanggang 8:30 AM lamang po. Magandang umaga po sa lahat. Meron po tayong libreng BP, libreng blood sugar test at libreng uric acid test. Maraming salamat po. Muli po ang pagmamonitor po ng blood pressure, blood sugar at uric acid ay para ma-prevent po na magkaroon po ng mga malalang sakit gaya po ng diabetes, sakit sa puso at stroke. At meron po tayong libreng BP, libreng uric acid test. Maraming salamat. Naghihimok po kami na gumamit po ng mga natural na halamang gamot upang maiwasan po ang pagkakaroon ng sakit sa kidney at mauwi po ito sa komplikasyon. Magandang umaga po sa lahat. Meron po tayong libreng BP, libreng blood sugar test at libreng uric acid test. Maraming Mataan. Dati lang, 200 lang na. Morning lang. Normal lang, Nay. 104. Sa kabuuan nga po ay umabot po ng 75 na katao na residente po ng Bolinao, Pangasinan po ang aming napaglingkuran at may nagtala nga po ng 160/100 po na blood pressure bilang pinakamataas, 100/60 bilang pinakamababa po na blood pressure. May nagtala naman po na 304 na blood sugar sa mga random po at 231 blood sugar sa mga nag-fasting. At sa uric acid test naman po ay may nagtala po ng 11.4 bilang pinakamataas. Maalat, mantika, tamis pa. Alam mo yung bawang, makawang. Ilaw na bawang, ihalo mo sa kanin mo na lang kasabay na lahat ng nilihan. Maraming salamat po sa mga residente po ng Bolinao, Pangasinan. Hanggang sa muli po nating pagkikita, maraming salamat po. Hi guys! Welcome to our channel. Please like and subscribe.